Magandang araw po mga K-Rides. Bali, good news po tayo mga K-Rides kasi si Kuya Froilan nakalabas na po sa hospital. Bali, ihahatid na po natin sila sa Tagaytay, Goa. Kumusta ka Kuya Froilan? Maray po. Oh, maray na po na si Kuya Froilan. Tay, ano tay nararamdaman mo tay? Yun po. Ang sanipin. Ano pong nararamdaman mo tay? Marana po nagsimbag na. Nagtabis doon. At least di na po gaya ng dati no tay. Saga ma'am, salamat po kay ma'am kay ma'am Annabel. Lalo na sa inyo. Salamat. Salamat din daw po. Kasi si ma'am Annabel 16 days po sila sa hospital. Si ma'am Annabel, si ma'am Annabel po yung nagbantay. Salamat ma'am sa tiyaga. Para kay Kuya Froilan. Kuya Froilan, gutom ka na? Ayan. Gutom na daw si Kuya Froilan. Bali, pag may madaanan tayo dyan na fast food chain, kakain tayo. Okay, sige. Salamat. Ayan na po yung order namin. Bali, duman po muna kami sa isang fast food chain. Kasi gutom na daw si Kuya Froilan. Shout out po pala kay ate ng McDonald's Pili. Hulog. Kararating lang po namin dito sa bahay nila Kuya Froilan. Bali, susurprise po natin si nanay. Nay, kumusta Nay? Nagbalik. Nagdigdi ako Nay. Kasama nyo? Nay po, nagigdi ako Nay. Si tatay, may nawalat da po. Ano? May nawalat. May nalingawan po. Saan? May nakalimutan. Ano po, bali nakalimutan niya daw yung mag I love you sa'yo Nay. Nay, Hindi ko maintindihan. bali nakalimutan niya daw mag I love you sa'yo. Saan siya? Nandun na, sa ano? Sa... Hindi ba balik dito? Hindi pa po. Bakit? Anong sagot nyo na dun sa naiwan ni tatay na I love you? Ay, kuya, I love you rin. I love you rin daw tayo. Hindi. Sige Nay. Nagbibiro lang. May ano, isa yung kasama mo dito Nay? Wala nga. Ay, hindi ko alam kung nasaan si Annabelle. Wala pa po, nandun pa po. Yun nga Nay, pumunta kami rito kasi may nakalimutan mag I love you. Musta Nay? Mag-isa ka lang dito Nay? Oo. Paano yan Nay? Pag magluluto ka? Ano? Ha? Akala ko uuwi siya sa ngayon. Wala po, nandun po. Magbabantay po yun. Kaya na. Hindi. Ang sabi ni Annabelle, Oh. Ay, Diyos ko. Yayo, surprise namin sa'yo na yo. Ano? Surprise namin sa'yo na. Si Kuya. Salamat Kuya. Bless na kay Mama. Bless na. Bless kay Mama. Kanin. Ay, makakain ka. Gutom ka, kakain lang. Tay ka muna, boy. Wag. Plato. Ito. Atyan na. Ma-picture daw ako. Ayun, tuwang-tuwa si nanay. Kasi nakarating na si Kuya Froilan. Ano pong nararamdaman nyo ngayon ay? Kasi si Kuya Froilan nakalabas na. Tapos okay na po si Kuya Froilan. Ang aking masasabi po na talagang dakilang pasalamat pa siya ganyan na ang buhay niya. Opo, hindi na po yung gaya ng dati nanay. Oo. Saka ano na siya, ito bagang Nakakausap na. Oo. Hindi tulad ng dati na Yung parang matapang. hindi naman masyado. Para kung hindi siya gustong sumagot, hindi sasagot. Kaya dakilang pasalamat. Ngayon po, kumbaga nakakausap na po ng matino. Nakakausap na siya. Opo. Kayo tayo, ano pong gusto niyo pong sabihin tayo? Kayo tayo, gusto niyo pong sabihin tayo?
Dako ako pasalamat sa mga katulad niyong natulong mga vlogger. Ayun, maraming salamat daw po sa At mga tapos vloggers na yung- tumutulong, Mga nag-donate na. mga nag-sponsor po. Sponsor po. Opo, maraming salamat daw po sa mga nag-sponsor kasi kundi po dahil sa kanila, di po natin madadala si Kuya Froilan sa mental hospital kasi marami pong gastusin. Ano pa Ako po? yung anak namin, Annabel, malaking pasalamat ko dyan. Kung di dahil sa kanya. Malaking pasalamat din po kay Ma'am Annabel kasi siya po yung nagbantay 16 days, walang patid. Opo, Wala pa. kasama bali Lahat na. Masabi ko ano pa. at sa lahat-lahat daw po maraming salamat daw po. Sa Panginoon. Saka kay Lord maraming salamat daw po. Bali nagpapasalamat po ako sa Barangay Kagaykay headed by Barangay Captain Nolito Delpino, sa Barangay Kagawad po at kay SK Chairman Eric Plandes, maraming salamat po. Nagpapasalamat din ako sa Barangay Health Center. Di ko na po kayo isa-isahin. Maraming salamat po. At nagpapasalamat din po ako sa RH Goa headed by Doc Puentevilla at kay nurse po na nag-antay dyan kay Kuya. Maraming salamat po. Saka nagpapasalamat po ako sa lahat ng sponsors. Kay Mr. and Mrs. Edwin Joy Bermal ng Naga City, kay Sir Rogelio Villariasa ng Chicago, USA, kay Sir Joven Castro at kay Barangay Captain Nolito Delpino, Barangay Kagawad Rocky Pabon at Kagawad Pitaliano. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bali yung total po ng total nung nalikom po natin na sponsors, bali 19,000 po 969. Bali dinalhan po natin sila nanay tatay ng bigas, itlog, saka mga grocery para po kung may kailangan sila, di na po sila bibili pa sa tindahan. At least kung anytime, di na po maghahanap ng bigas nay. Tapos kung kahit pa paano makakatulong po yan sa inyo, nay. Tapos bali yung pera po nabawasan pa po dahil po sa nung nasa loob po si Ma'am Annabel, di naman po nakakalabas. Bali yung mga kailangan po nila, dinadalhan ko po sila doon ng mga kailangan nila, gaya po ng diaper ni Kuya, yung mga gamot na wala sa loob. Saka yung kung ano po pong kailangan nila. Kaya medyo madilim na. Makahon. Okay, medyo madilim na dito. Kaya bali ito po yung tirang pera sa lahat pong nabawas. Bali ito po yung natira. Bali ito po. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 8,100, 8,200, 8,300, 8,400, 8,500, 8,600, 8,700, 8,770, 8,780, 92. Bali 8,792. Bali yan pang natira sa lahat-lahat po ng nabili po natin sa yung pagpa-confine. Yan po. Ay sir, ano ko lang po muna yung 5,000 ko, ibabalik ko po lang po na papatago ko po para po sa Follow up pong check up. Bali, sabi ni Ma'am Annabel, yung 5,000 daw po, ipapatago po sa akin para daw po sa pag-follow up check up kay Kuya Froilan. Bali, December 7 po kami babalik sa BMC Psychiatric Department. Nagpapasalamat din po ako sa BMC Bicol Medical Center Psychiatric Department. Diyan po yan sa may Pilikadlan, Camarines Sur. Sa lahat-lahat po, sa doktor, sa nurse, sa mga staff, maraming salamat po sa inyo. Saka nag-shoutout ko rin po ito si Sir Jonald Nicolas, saka Michael Ramuyan, aka Kiw. Saka shoutout din kay Ma'am Maylin Alcantara. Shoutout po sa inyo dyan sa BMC Psychiatric Department. Maraming salamat po sa inyo sa pag-alaga kay Kuya Froilan.